sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya na iwa-welcome na natin ngayong gabi. Hindi na kami magpapatumpik-tumpik pa. Hello, good evening. Hello. Hi ma'am, ano pong pwede namin itawag sa'yo? You can call me Jay po. Jay. Ilan taon ka na, Jay? 29 po. 29. Sang lupalop ka naman galing, Jay. From Manila po. Manila. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa, Jay. J29 from Manila. Ano ang rated SPG top secret mo? Guilty pleasure, unang beses kong makatikim ng talong. Unang beses mong makatikim ng talong. Guilty pleasure. Tama ba? Kami ng pagkakarinig? Yes. Yes po. Unang beses mong makatikim ng talong. Unang araw pa lang natikman na kita. Wait lang, guilty pleasure. Bakit mo nasabing guilty pleasure pa lang? Kasi po, I had FUBU. Pero yung nakapubo ko po kasi is in a relationship siya. In a relationship po siya and I'm aware. Kaya nasabi mo parang ito yung guilty pleasure mo. Tama ba? Yes. Yes po. Okay, sige, ganito na lang. Pwede mo bang ikwento sa amin kung paano, anong naganap at paano nagsimula ang lahat ng ito? Actually, it happened po nung nag-dating app ako. Nag-dating app po kasi ako. Then one time, nag-scroll po ako ng mga nag-like sa akin. So, na-spot ko po siya. So, sabi ko, actually, na-attract ako sa kanya sa picture. Ano ba yung picture niya? Ano ba yung tsura niya doon? Ano po, ang gwapo niya po kasi para sa akin. Mas Kasi pogi kahawig pa na kay po Titan yung Angelo? idol ko. I mean, yung idol ko na artist. So, sabi ko parang na-attract ako. Naglaway ka? Appeal niya. Naglaway ka? Medyo po. Ay, Sino mas pogi? Yon o si Titan Angelo? gwapo po si Titan Jalo, pero yun po kasi yung bet ko talaga. Like, ideal ko po talaga siya for physically. Anong itsurahin niya, Jay? Ano po, mukha po siyang artistahin. Pero hindi po siya yung hunk na build niya. Medyo mukha po siyang rakista na basta po yung kahawig po ng artist na gusto ko. Sinong artist nga yan? Pwede mo bang basta po artista na lang siya. Ayaw na lang niyang banggitin. Sino? Si Jay Isidro, ganyan? Nagsisimula na lang po yung letter niya Chito. sa letter J then. Jay. Jay Contreras? Yes. Juan Carlos. Jay Contreras, gano'n? Hindi po. Ano siya? Singer. Yeah. Mga Singer sino naman nga yun? yun eh. Ano ba to? Ano to? Pinayan nyo? Tao ba to? Long Tao? hair, diba? Chubby Pogi? cheeks, ganyan. Mahaba, matangkad. Diba? But anyway, mukhang ayaw niya naman disclose Oo. kung sinong artist yung kamukha nitong pinag-uusapan natin. Okay, so, naspatan mo siya, naspatan ka niya, nakita mo na nakalike siya sa'yo. Okay, so what happened next? Then, nag-start na po yung conversation namin. Na maganda naman po yung naging conversation. Like, we have something in common. Then, like ko po siya. Then, nag-usap ko kami tungkol sa life. Then, parang nagkaroon po kami ng connection talaga. So, hindi lang sa physical yung nagustuhan ko and the way yung conversation po namin.
tumagal siya. Then, after nun, hindi na lang yun yung napag-uusapan namin. Pero siya po yung nag-initiate ng something naughty talks, ganun. Kasi gusto niya talaga yung ako, umami naman siya physically. Gusto niya yung itsura ko. Siguro na-attract siya dun sa mga pictures ko dun sa dating app. So ano bang itsura mo? Pwede mo bang i-describe sa amin kung anong itsura mo? Sakto lang po. Average po. Pero sabi po nila, kahawig ko daw po si Kitty. May nagsabi sa akin, kahawig ko si Kitty. Kilala niyo po ba si Sino Kitty? Kitty to? Kitty. Kitty. Ang alam ko na may Kitty siya. Ako din, may Kitty ako. Hello, Kitty. Yung anak ng dati nating Pangulo. Apo, yan Okay. po. Oh, ganun yung itsura mo. Okay. Pero hindi naman po ako Voluptuous, super confident. makinis. Siguro po kahawig ko. Pero hindi naman po yung kahawig na kahawig. Okay. So, na-attract din siya sa'yo. Tapos, nagkita na ba kayo? Yes po, nagkita kami Mm. after mga ilang weeks. Kasi that time, lilipat kasi po ako ng workplace. Tapos sabi niya, ilang beses niya ako gustong puntahan sa place ko sa Manila. Kaya lang po, hindi ako napayag pa. Kasi lagi akong busy. Gusto niya Okay. talaga ako makita. So nung unang pagkakataon na nagkita kayo, nag-meet kayo, saan ang napag-usapan ninyo? Sinundo ka ba niya? Inatid ka ba niya? Anong naging setup niyo? Po kami, meet kami. Sinundo niya po ako, pero hindi sa bahay. Nag-meet kami sa around Manila din po yung place. Then, nag-check-in po kami. Sa Manila din yan. Yes po. Ay, hulaan natin. Yeah! Gusto ko yan. Gusto ko na. Santa Mesa to? Santa Mesa? Santa Mesa area? Hindi. Basta around, Pasay. L. Ha? Letter L. L. Letter L. Ano? Manili. Yes po, Manila. letter L. Yun po. Around letter L. Sa may Lagos Loton. Loton, Legarda. L po siya, basta. Okay, sige. Pinoy henyo na naman tayo dito ngayon. Okay, so Las Piñas. hindi nga Manila nga eh. Manila. So Manila, Loton, Legarda, Luneta lang naman yun. Luneta. Oo. Saan sa Luneta? Alam ko sa gitna kayo na Luneta. Ganun. Malay mo may budget sila yung humarang sa Ay, ano ni, doon. 'di ba yung background ni Jose Rizal, Oo. 'di ba? Meron doon silang may mga nag-Airbnb doon eh. Meron din doon sa may eskwelahan ng LPU, yung parang ano doon, yung hotel doon. In fairness sa'yo, dami mo talagang alam. Nalalasanan ko lang yun. Siguro po ewan ko kung Manila pa rin siya, pero LP. Yan, LP. Hindi na Metro Manila. Oh, Metro Manila. Metro Manila. Las Yes po, Piñas. Metro Las Manila. Piñas nga. Okay, so doon kayo nagkita, Okay. Tapos nag-check-in Ah. kayo doon. Nakakotse Yes siya, po. nakakotse siya. Hindi po, siya, bike. Bike. Bike po, motorbike. Motorbike. Akala ko nung unang kita ninyo, pawis na pawis siya, di ba? Saan ka punta? To the moon. Road trip. Broom broom. Skirt skirt. Zoom zoom. Sup break. No room. No. Okay, so doon na nagpunta sa Las Hello Piñas. po. Nagpunta sa Las Piñas, doon nagkita, naka-motorbike. Nung pumunta kayo sa hotel, nakaangkas ka sa kanya o talagang doon na kayo nagkita talaga? Yes po, nag-angkas pa po ako sa kanya, then pumunta kami dun sa pinag-check-in na namin. Okay, doon na tayo sa check-in na. Actually, Ano amoy niya? Yung may bango. Ano? Anong amoy? Ang bango. Like, super, nung lumapit po siya sa akin. Kasi naka-helmet pa siya nun. Tapos, ngumiti siya. Tapos, ang gwapo niya po kasi nung una ko talaga siya. Kaya kabado talaga ako. Like, bago po kasi kami punta sa hotel, nagbili muna kami ng iinumin namin. Oh. Bumili kayo ng kapote? Hindi lang, ng alak. Ganun. Wala kayong biniling kapote? Kasi, hindi po kami inulan. Ay, hindi po kami bumili. Kasi actually, hindi ko ini-expect nung may bakbakang mangyayari.
Ano yun? Pupunta lang kayo ng hotel para magpitik bulag? Mag-iinom nga lang sila. Lulunok lang sila ng laway Opo, tsaka kasi yun po nung talaga yung bala ko. Pero ini-insist niya noon na, alam niyo po, yung sabi, kasi that time, alam ko na may, Pwede ba yun? siya, may girlfriend siya. Nakakuha ko ng Kasi bagong nabang- linya, ha? Kasi kasi nabigla po ako, mga ilang weeks na kami nag-uusap. Bigla siya umamin sa akin na na may girlfriend siya. Kung kailan po ba, medyo na papalagay na yung loob ko ng konti sa kanya. Like, comfortable na po ako mag-share sa kanya. Siya din nag-share siya sa akin ng tungkol sa kanya. So, yun po. Tapos, nung nagkita na po kami sa nag-check-in na kami. Yun. Nag-check-in na po kami. Nandun na kami sa room. Nag-inom kami. Like, nag-share ulit. Nagkwentuhan kami. Mhm. May mga suot pa kayo nun. Opo, may suot pa. Okay. Nakailang Yun. bote kayo nun? Actually po, ganito DJ Rat. Nung una talaga kabado pa. Kasi ang layo ko sa kanya. Upo kami sa kama. Tapos ang layo ko, sabi niya sa akin, hindi ako nangangagat, dito ka sa tabi ko. Sabi niya ganun. Pero Gandang nung nandun po linyahan ako yun. sa, nagbili kami ng drinks sa 7-Eleven, doon palang kinakabahan na ako. Kasi nga, Oh. yun po, basta kabado ako, pero ngumingiti lang ako. Tapos, yun, nag-start na po akong lumapit. Tapos, nag-drinks na kami, nagkwentuhan. Hanggang sa... Tapos, nung nandun na, parang sabi niya palit kami pwesto kasi siya yung nandun sa may, sandalan ng kama. Ako yung nasa tapat niya. Sabi niya, palit tayo, baka hindi ka comfortable dyan. Tapos, nung lumipat na ako ng upo, sumugab na agad siya. Paano yung sunggab na ginawa? Sinunggaban ako. Ay, nabigla ko, pero nung nandun na, siguro dala na din po ng nakainom ako, pero hindi po ako lasing. Tipsy lang. Tipsy lang. Mhm. Tapos, ayun, hinalikan niya na po ako. Nagkapaan na po kami. Tapos, nung nandun na po sa moment na wala na akong damit. I mean, wala na akong Nagulat sa ka na baba. lang, wala na yung damit. Ano yun? Magic? Tapos, Magic? Kanina mo pa ako niloloko dito, Jay. hindi ko alam, nabaliw niya Jay! ata ako. No? Jay! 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 Uy, wait lang, di tayo marinig ni Hindi ko Jay. alam, ang bilis kasi ng Jay! pangyayari. Jay, teka lang. Jay, sandali lang. Jay! Imatay na, Opo. Jay! Sandali lang. Kasi natawa kami sa sinabi mo na hindi mo alam na nawala ka ng saplot. Si Titan Jello nagmamagic to eh. Nagmamagic na mga bagay bigla mawawala, magkakaroon, ganyan. So, minagic ka nung lalaki. Jay, hindi ba ano yan? Budol yung nakilala mo. Bigla ka na lang bigla na lang okay lahat sa'yo. Jay, narinig mo pa kami. Yes, marinig. Okay, makinig ka mabuti, Jay. Kanina, sabi mo, hindi kayo bumili ng pangkapote. Kasi hindi mo ine-expect na may mangyayari pero papunta kayo ng hotel. Magkukwentuhan lang. Kasi innocente talaga po. Kasi, po talaga, like, Wala pa nangyayari sa'yo ever. meron po once. Kaya lang, after 10 months na po yung nangyaring yun. Ano? Like, Wait lang linawin natin. Okay, meron ka na bang past intimate thing sa ibang tao in the past? yes po, in the past, meron last year lang po yung first ko. Okay. After 10 months na ulit. Yun lang din po ulit. Okay, Yung- so unang beses at huli na yon. Kung bagay hindi nasundan yon, eto na yon yung Hindi next. na po. Yes.
Pero Jay, ano yun? Sa 10 months na yun, Jay, nagka-Alzheimer's ka, Jay, nakalimot. Hindi ko na alam yun, guys. Hindi kasi po na first time ko, DJ. Ano lang po siya, like, bilis lang Saglitan lang yung pangyayari. Opo. Hindi mo naramdaman. 2 rounds lang, gano'n. Saglitan pero naka 2 rounds. Tapos ano po, like, kasi since first time po, parang uncomfortable ako kasi masakit nga po siya. So malaki yung una. Saks lang. Masikip ka lang talaga, ganon. Apa, masikip na po. Pero naka 2 rounds kayo, ganon. Apa. Okay. Tapos, So after Yes po. nun, after 10 months, biglang eto na naman ulit, sasaba ka na ulit sa refresher course mo. Yes Okay. po. Refresher course na to Yes, diba? refresher. Refresher course! Hindi. Nga, DJ, di nandun na nga po kami sa moment. Ayan. Like, andun na, like, my God, nung hubad na ako, hubad na rin siya. Tapos sinisid niya na ako. Oh my God. Hindi ako marunong mangagat, pero marunong akong kumain. ganun yung linya niya dun, no? Sinisid niya po yung, Pearl of the Ocean Seas. Wow! Sinisid ang Pearl of the Ocean Seas. Seas. Orient Seas. Orient Seas? Ano ba? Pearl of the Orient Seas. Orient Seas. Susyal, ang syala mo, be. Kaya nga, Pearl of the Orient Seas. Sinisid niya. Kumusta naman yung feeling na nasisid yung Pearl of the Orient Seas? Grabe po, tumirik yung mata ko. Tumirik. Tumirik yung mata mo. Akala ko sasakyan lang yung Pero- natirik. Opo, tapos doon na nga po yung first time kong sumubo ng talong. Kasi hindi ko po na-try sa first. So that time, First time Opo. mong sumubo ng talong. Okay, so since first time mo nung time na yon, pwede mo bang i-describe muna sa amin kung ano yung sukat, haba nitong talong na ito? Paano natin siya madedescribe? Ito ba yung mga maliliit na talong o mahahaba pero matabang talong? siguro mga 4 inches na hindi naman super taba pero slight. Ang liit yun. 4 inch. Hindi po, 4.5 mga ganun. Hindi po kasi ako Maliit pa rin marunong yun. sumukat. Ganun. Ito, 1, 2, 3, 4. Pero maano na po siya, five. basta Maulo. matigas naman Ganun. siya. Matigas. So, hindi first time ko talaga po makakita ng naka-plug ceremony na na talong. Paano yun Tapos- dun sa first na first experience mo, kamo? Yung Hindi mo first nakita experience na po, naka-flag ceremony hindi siya? Po. Hindi ko Basta siya sinuksok nakita. na lang sa'yo, ganun? Oo. Kasi, opo, kasi Hindi mo parang nahawakan? hindi po. Actually, hindi ko siya nahawakan, hindi ko nahimas, unlike dito sa pangalawa. Okay. I mean, opo. Sige, gets na namin. Okay, so talagang parang ito bagong-bago talaga sa'yo, no? So, Opo. as bagong in, course talaga to. Bagong course, hindi Oh. refresher course. Hindi. Okay, Yes so po. nung nakita mo yung talong, nakamo nasa between 4.5 inches to 5, tas hindi naman ganun katabaan. Nung tumambad na siya sa pagmumukha mo, naamoy mo ba? Opo, po siya, wala po siyang amoy na, hindi po siya yung pero wala siyang amoy. Kaya sabi ko, di, sinugabang ko na din. Oh. Pero may idea ka na parang, ay dapat inaano pala to, sinusunggaban, ganon. O nag-instruct siya? Po, in-instruct niya po ako kung paano ko siya Ano sabi niya sa'yo? Sabi niya, subo ko rin yung talong niya. Talong niya. Sabi niya, isubo ko daw po. Sabi ko, okay, Isubo mo, distrinay ko. Sinubo ko po talaga yung talong niya. So, sabi ko, medyo nag-alangan ako kasi hindi nga po ako marunong. O, so Tapos anong ginawa nung- mo? Ayun,
noong una po, di inano ko sa bibig ko. Tapos, di ko po alam, parang, ayun, marunong pala ako. Parang Kasi na-discover, ay, hidden Tapos- talent ko ba to? Ganyan. Inborn na to sa akin, marunong pala akong sumubok, ano? Kasi po nung tuloy-tuloy siya, tapos nagre-react siya, parang sabi niya yung ungol niya, nasasarapan siya. Pero pag may sabi niya, wag ko lang daw po gagamitin yung ngipin ko. So, nag-ano ako kung paano hindi gamitin yung ngipin. So, hindi ko talaga trinay ko. Kasi may times po na nasaside yung ngipin ko dun sa talong. Sabi niya, wag ko daw gawin. Tapos sabi niya, hawakan ko din habang sinusubo ko yung talong. Ba't naka-brace ka ba? May Ay, sayad? hindi naman Wala po. naman. So, Wala ka namang Ayun. pangil. wala. Tapos, ayun, diretso na lang yung subo ko nung Tapos nung malapit na siya, pinasok niya na sa pearl of the ocean seas. Oh, yung napasok niya na dun sa Pearl. Hindi, wait lang. May nakalimutan tayo tanungin. Mabuhok. Mabuhok nga. Oo nga naman, mabuhok. Yun po ang nahiya ako kasi nga sabi ko, hala, hindi naman ako nag-shave. Oh. Pero Pero siya? sabi niya, okay lang din. Siya. Okay lang. Hindi rin po ganun kaano yung kanya. Naka-barber's cut lang. No? Clean cut. Clean cut. Clean cut. Opo, tapos, ayun nga. Oh, Ayun, tapos po nung pumasok na siya, nasaktan po ako kasi nga after 10 months lang. Tapos sabi niya pa, ang sikip daw ng perlas. Sabi niya ganun. Parang tuwan-tuwa siya na na masikip ako, ganun. tuwang-tuwa siya. O ikaw, ano namang feeling mo na parang, wow, ang sikip-sikip mo, ganyan. Anong sinasabi mo? Sabi ko, masakit po nung una, pero nung tuloy-tuloy na, parang masarap na din siya. Isasarapan na rin po ako, yung, May the sumabog, moment, may sumabog, ganun. Yeah, may ganun. Pero, hindi po niya pinutok sa loob. Kasi, para sure na, safe. Sana. Yun. Tapos, nun po, nung lalabas na yung gatas. Ayun po, inano niya sa face ko. Pero, hindi ko po nilunok. Tinikman ko lang. Tinikman ko po yung gatas. mo! First time ko din po makatikim nun. Sabi ko. Tapos tinanong niya po ako kung ano daw lasa. Sabi ko, Ang lasa. hindi. Sabi ko, hindi naman pala masama yung lasa niya. Actually, wala po siyang lasa. Kasi sabi po nung iba, naririnig ko lasang kalawang daw, ganun. Sabi ko, hindi. Actually, Lasang wala kalawa, po. mateta na sila nyo. Ang tawag doon ay taste po yung test. Yun po yung Oo. sabi nila. Hindi, nung natikman mo, yan yung taste test. So, yun po, natikman ko siya, yun. Wala siyang lasa, like, hindi ko pa siya natitikman, pero wala po talaga. Like, wala ding amoy. So, sabi ko, okay, hindi naman pala masamang sumubo ng talong. Grabe. Nasundan pa ba yun, yung pagkakataong yun? Actually, yun. So, after nun po, hinatid niya din. Siguro 6 hours lang po kasi kami nag-check-in. So, nung madaling araw, mga 5, nag-check out na kami. Tapos, hinatid niya po ako. Then, ayun, nag-continue pa rin po yung usapan namin. Jay. Yes Jay, po. wait lang. Mhm. Tanong ko lang ha. Matapos yung Apo. masasarap at maliligaya natin na kwentuhan na ganito. Pero aware ka, di ba, na may girlfriend talaga siya? May
Opo, yes Oo. po, alam ko po. Oo. So, ikaw talaga, wala kang nararamdaman sa Pe kanya na mahuhulog ako dito. Basta alam mo lang na yun lang ang pwedeng gawin nyo. Yes po. Actually, Okay. nung una naman po, aware ako. Like, Mhm. sabi ko, alam ko pag nag-engage ako dito is wala to. Kasi alam ko naman na casual or Mm. ano lang, sex lang yung mangyayari talaga. Tapos, yun po, nag-continue naman yung usapan namin. Like yun, medyo pag nag-uusap kami, may kasamang dirty talks na din, ganun. Like, like magme-message siya ng namimiss niya daw yung yung type na pearl. Na pearl ko. Miss niya yung boom boom bumbaya namin, ganun. Ako naman po, sabi ko, medyo hindi naman ako siya po yung nag-i-initiate talaga mag-message ng gano'n na nami-miss niya nga daw po yung namin. Gusto niya ulit maulit. Kailan kaya ulit, gano'n. So sabi ko, kalmahan niya lang. Susunod na lang ulit, gano'n. Jay, pero Tapos, dun sa pag-uusap nyo, Jay, nagsisend ka Oh. ng mga photos, gano'n, nagpapalitan kayo. Actually, ako lang usually. Pero hindi po yung tipong, Kita yung mukha mo. nude ako. Oo. Mukha ko lang po like, yung pictures ko na, minsan, normal, minsan Mahiya. naka-night gown ako, ganon. Oh, di ba normal ba? Night gown ka? Hindi, may times po na hindi ako naka-night gown. Oo Or nga. yung parang send ka na. Mahilig kasi siya magsabi ng Send ka send naman pics, ganon, Oo. send ganyan. Pero nung sabi niya na send, gusto niya nga minsan mag-send ako sa kanya ng yung nudes ko, ganon. Sabi ko, Moves ayoko mo. nga. Nudes. Moves. Moves. Moves, lang, yes, moves. moves po, moves. Yan, send ako ng moves ko, ganon. Sabi ko, ayoko nga. Hindi ako nagsisend ng ganon online. Sabi ko ganon. Ayoko. Ganun. So, basta, pero sabi ko, send ko na lang yung mga yung mga nakasexy, ka-outfit, ganon. So, nagsisend ako sa kanya. Gano'n ka sexy? Yung yung mga night gown, ganon. Malusog Kasi ba? sometimes- Malusog? Yun nga po, sakto lang naman po, hindi super lusog. Kasi sabi ko nga sa kanya, "Hoy, hindi talaga ako gifted. Kaya wag kang kasi nung yung sa profile, ko, sa dating, naka-photoshoot po kasi ako that time. So, may ko na, style na naka-bra lang ako nun. Pero may coat po ako. Ganun. Yung mga ganun. Opo, yung mga pang model, gano'n. Kasi, Modeling. lang po yun, parang photoshoot lang ng birthday, gano'n. Okay, may So, plano pa ba kayo, Jay, na magkita nitong guy na to? Actually, nasundan po yun. Nung I mean, pagkikita ngayon, may namin. plano pa kayo magkita ulit. Actually, yun po. In-end na namin. Uy, inend yun na. Bakit? Anong nangyari? Anong turning point? Kasi po, after po ng, di ba po, like, after nung first na may nangyari, may inamin po siya sa akin. Sinabi niya naman na he's gonna be a dad na po. He's gonna He's be a going- dad. So, ikaw yung Yes baby. po. Oh. Hindi po, buntis Okay. kasi yung girlfriend niya talaga. O, buti sinabi, buntis yung girlfriend ko. Ikaw Ako muna. actually, Ganun. mga after a week nang nag-uusap pa rin kami, tapos sabi niya, may sasabihin siya. Sabi Mm. niya, magiging daw, Mm. pagiging tatay na siya. Mhm. Tapos, sabi niya di sabi ko nung sa kanya, congrats, sabi ko gano'n. Sabi ko, marami kasi siyang kwento, sabi ko, I'm sure magiging, ka naman, magiging mabuti kang, ama sa anak mo. Kasi,
ayun. So, Naging after mabuti po ka sa nung- akin eh, bilang daddy ko. Ganun ba yun? Ganun yun, Jay! Ganun nga yun, Titan Jello. Opo, ganun. Tapos yun nga, after po nun, last kita na, parang may last last bumbayan na nangyari sa amin. So, buntis. Na, So, Jay, ito, lilinawin ko lang ha. Buntis na tong asawa niya, nagkita ulit kayo, huling hirit sa tag-init. opo, ganun. Parang yun na po yung last namin. Actually, nag-message siya, tapos sabi niya, pupunta, ano daw ginagawa ko? Sabi ko, wala, nandito lang. Mga 10 p.m. na yun kasi hindi tuloy yung lakad niya. Sabi niya, puntahan daw niya ako. Sabi ko, late na. Ang layo niya po sa akin eh. So sabi ko, kasi naglipat na po ako ng work. So hindi na ako Manila. Naglipat ako ng province na po. Nung una kami nakita sa Manila pa ako. Tapos nung Metro Manila pa ako. Tapos nung lumipat ako, province na. Mhm. So sabi niya, puntahan kita. Gusto mo ba? Sabi ko, ha? Sabi ko, sure ka? Baka hassle sa'yo. Sabi niya, hindi, okay lang. Tapos sabi niya, ganun daw niya ako kamis. Pupuntahan niya ako. So sabi ko, sige, kung hindi talaga hassle sa kanya, pinuntahan niya po ako mga Saan yung 12, probinsya nyo? Gano'ng kalayo? Pa- Gano'ng kalayo sa Metro Manila? Yung probinsya nyo? Mga 2 hours na drive po ng motorbike niya. Oh, so saan to? Central o South? Ay, North o South? South. South. So, mga Cavite to, gano'n. Possible pa. Cavite, Laguna. Bahala ka naman. Mm. Oh, Apo. so nagkita na nga kayo. Nagkita kayo, nangyari na yung bumbaya, ganon. Opo. So, yun, nangyari na po yung bumbayahan namin ng second time. Tapos sa second time, kagaya ng first time po, ang dami po namin ginawa. Ay, at doon na po ako nakalunok ng gatas. First time. So, dati, haplos pa lang, tikim lang, ngayon, lunok na, no? Opo, Dati taste nilunok ko test. na. Ngayon talaga, swallow. Yes po, swallow. Tapos ang dami ko pong nalaman na possession, then Parang tinuruan ka First pa, kinoach ka pa, ganon. opo, ang dami. Like, first time ko din po yung sumakay sa kanya. Sumakay. Ay, ako po yung sasakay. Kasi laging siya po yung nagko-control. Like, siya yung dominant ng una. Tapos yun, sabi ko, sige, try ko ako naman. So, ayun, ganun. So, para talagang tinuruan ka niya. So, pagkatapos ng lahat ng mga tinuro sa'yo, pagkatapos ng lahat ng mga nangyari sa inyo, paano na kayo nag-part ways? Yun nga po. So, pauwi na. Sumama ko pabalik sa kanya ng pa-south kasi may pupuntahan din po ako. So, alas 12 na po kasi nag-check-in po kami ulit. Sinundo niya ako dito sa province. Then, dito na kami sa province nag-check-in. Tapos, hanggang tanghali kami dun sa pinag-check-in na namin. Then, after nun, umuwi na kami. So, kasama niya ako pa-south kasi tapos inabot kami ng ulan. Yun pala, nagtigil kami tapos nagme-message na sa kanya yung girlfriend niya. Kanina pang umaga. So, nagmamadali din siya kahit basang-basa na kami ng ulan. Hinatid niya muna ako kung saan niya ako pwedeng mahatid. Tapos umalis na. Tapos nag-message na lang kami sa isa't isa na ayun, thank you sa lahat. Ganun. Jay. Yes Jay. po. Anong mga nasa isip mo? Ba't mo pinupush yung ganitong relationship na itong lalaki na to? Hindi ka ba natatakot? Hindi ka ba nakakapag-isip na, ay, mali yung ginagawa ko kasi may pamilyado na to or meron na tong girlfriend eh. Ayun. Ba't kaya ako Yun nga. papayag? Tanong ko lang din, Jay, gusto ko lang din malaman. Okay, sige po. Actually, Titan Jello, hindi ko rin po alam. Kasi alam ko mali talaga. Kaya nga po secret ko siya kasi hindi ko talaga siya binanggit kahit
kanino. Wala akong Oo. masabihan kasi alam ko pag nalaman ng mga kakilala ko, hindi sila matutuwa. Nagawa ko yun na ganun. Kasi alam ko mali. Pero sabi ko, kasi hindi ko alam, nandun na po kasi ako sa point na parang Nag-enjoy ka may na time rin, na eh, ay, opo, tas parang andun na ako sa verge ng moment. Sabi ko, sige habang nandito pa, ma-experience ko kahit may mali. Sinulit, pero alam- sinulit mo, ganon. Opo, sinulit ko na. Tapos Pero alam mo sabi nang ko, hindi magtatagal, ganon. Opo, yun. Alam ko hindi magtatagal. Then, yun. Sabi ko, okay na. Nasa isip ko naman po talaga na hindi siya talaga magtatagal kasi mali. And sabi ko din, ayoko din naman pong sirain yung hindi ko po balak maghabol. Though, nagkaroon ako ng feelings ng konti sa kanya. Pero hindi po ganun ka-deep kasi inano ko na po sa sarili ko na wag ako ma-attach sa kanya kahit na ayun. Mhm. So ayun po. Gaano kalaki Kaya- yung age gap niyo ng lalaki ulit? Isa lang po. Kasi ako 29, siya po 30. Okay. So ngayon, wala na talaga, wala ka ng plano makipagkita sa kanya uli. Kung sakaling sasabihin niya, kita naman tayo, na-miss kita eh. Kikita pa kayo, hindi na. Hindi na po. Pero may time naman kinontak niya ako. Pero sabi ko, okay na. Tas yun, hindi na po ulit. May iba ka na Kasi in-entertain ngayon? Wala naman. Mga talking stage lang po. Yan. Maganda naman mag-entertain pero yung single din tulad mo, 'di ba? Para walang ibang natatapakang ibang Apo. tao, yan. Pero Apo. tumaas Meron ba naman yung po ako mga nakakausap. Kay, kaya tumaas lang ba yun, yung hindi tingin ko- mo, tumaas ba yung standard mo sa isang lalaki dahil sa kanya? Opo, at some point, kasi doon ko po na-realize na, hindi naman po sa takot ako ma-in love or mag-entertain. Mm. Kaya lang, sabi ko, kahit pala may mga guys din pala talaga na, alam mo, may possibility na, hindi talaga sila, kahit mahal, sabi nga po niya sa akin, mahal niya yung girlfriend niya, kaya lang, ayun nga, siguro, May mga sideline pa rin. yun po, kahit mahal niya daw po naman yung girlfriend niya. Pero yun nga, siguro may mga pangangailangan siya, ganon. Ganun ba yun? Tapos gusto niya makakilala ng, yung gusto niya makakilala ng iba, ganon. Makatikim ng iba, ganon. Eh di sana hindi na lang siya na-girlfriend, 'di ba? Hindi na lang siya Yun, Yun Para nga lahat po. ng putahe pwede niyang matikman, 'di ba? Para siyang kalendarya Ayun, na pero bukas ang 24 oras. Pero ang tagal na po nila ng girlfriend niya. Nasa almost 12 updated years talaga na sa po siya. information, no? Tungkol sa girlfriend. Sino mas maganda, Yes po, yung girlfriend niya o ikaw? Actually, ko po nakita kung ano yung itsura ng girlfriend Sa babae, niya. magaling kayong mag-stalk. Tayo, mga babae. Stalk Imposible, yan? di mo alam yung itsura. Maganda rin naman po yung girlfriend niya. Diba? Siguro Nakita parehas mo? kami. Nakita mo, wag mo kami lokohin, Jay! Hindi kami pinanganak na karaan! po kasi ako. Baka, High blood ako sa'yo, Jay! Jay, Nako, Jay! Jay! Di ako pinanganak na karaan, Jay! Masyado ka na, kanina ka pa naiiyak na ako sa'yo eh! sorry na, Titan dyan. No? Ikaw Ay, na. nako. Anyway, Jay, may gusto ka pa bang sabihin? Ayun po. So, gusto ko lang pong na mali po yung ginawa ko. So, huwag niyo pong gagayahin sa mga nakakakinig po sa atin. Don't copy me. Huwag niyo na pong subukan. Ano lang po, dala lang ng siguro yun. I want to explore. Kaya lang, yun po yung na-explore ko. Pero yun po. So, pero hindi naman po ibig sabihin, hindi lahat ng lalaki is yun. May mga lalaki pa rin naman pong mababait. Oo, Ano, talaga, marami pa rin mga lalaki mababait. Parang si Titan Jella. Ano po? Hindi ka sure! Jay, di mo sure, Jay!
Ay, nako. Jay, thank you so much. Thank you so much sa pagbahagi mo ng kwento, Jay. I'm so happy na kaano po ako dito. Salamat Pangarap ko din. lagi po ako nakiking. Thank you so much. Thank you, Jay. Thank you, Jay. Ingat ka, ha? lagi. Nako, ha? Huwag ka na magpapaloko sa iba, ha? Yes po. Oh, dapat ikaw manloko. Ay, este! Dapat maging matino tayo, ha? Yes po. Okay, Thank sige. you po. Sige na. Woohoo! Doon kung hindi Friday, doon. At nandito ka kasi. Senate hearing kasi to. Ginawang Senate hearing to, ah. Wala mo si Marcoleta. Ay, talaga nga naman. Oo. At meron na nga tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello, good evening. Good evening po. Hello, good evening everyone sa lahat po ng listener. Good evening DJ Rocky Terra and Titan Jello. Wow. Wow, kompletong-kompleto ang ating mga pangalan. Ma'am, anong pwede namin itawag sa'yo? You can call me Sasha. Sasha. Ilang Yes. taon ka na, Sasha? Okay lang ba hindi sabihin yung exact age? Oo naman, pwedeng sabihin. Kaya lang parang nasa biyahe ka ba? Or may nakatapat Hindi. ba na electric pan sa'yo? Baka pwedeng papatay muna, oh. Ayan na, patay na. Ay, salamat naman. Kasi parang pati kami dito, liliparin na rin. Sorry na. Okay, sige. Sasha, ilang taon ka na? Ayan, I'm on my 30s. Uy, 30s. 30s. Saan Yes, lupalop 30s. galing? Dito lang sa Metro Manila. Sorry kasi baka kapag sinabi ko yung exact details, maraming makakilala sa akin. Okay lang po. Walang problema. Metro Manila. Okay, sige. Metro Yeah, Manila I'm na lang. from Metro Manila. Yan. Uy, okay. Metro Manila. Hindi na kami magpapaliligoy pa Yes. dito. Sasha, 30s, from Metro Manila. Ano ang rated SPG top secret mo? Actually, itong story na to, gusto ko lang siyang i-share for everyone. Mhm. Hindi lang siya basta gusto kong i-share, pero gusto ko ding may matutunan yung mga listener. Yes. Sige, ano yan? Ano to? Okay, so I met this guy in an online dating app. Mhm. Yan. So 1 month ago, nagkakilala kami sa isang online dating app. And yung pag-uusap namin for 2 weeks, sobrang naging malalim yung connection namin. Every time we talk, lahat ng pinag-uusapan namin merong substance. Lahat ng mga questions na binabato ko sa kanya, nasasagot niya ng maayos, na-explain niya ng maayos. Kaya parang naging exciting. Parang exciting siya kausap, ganun. So, parang before kami magkita, one time, meron akong dumalaw yung period ko noon. Tapos, parang randomly nag-uusap kami, ganyan. Nabanggit ko sa kanya na masakit yung ulo ko. Hindi pa ako kumakain. Gusto ko I'm craving for something, ganyan. Tapos, walang nag-order siya sa Grab, pinadala niya sa akin. So, parang yung ginawa niya yun, parang ang laking impact sa akin kasi independent woman ako eh. So parang kapag may mga ganong gesture yung isang guy, ang laking impact sa akin. Mhm. Ganun. Tsaka parang na-miss ko yung ganong feeling kasi nga parang almost 3 years na akong single, ganyan. So before kami mag-meet, parang napag-usapan namin na we are on exclusive dating. So nung parang bring up niya sa akin yun, tinanong ko pa siya, sabi ko, pag sinabi mo bang exclusive, ano ba yon? Sabi kong ganun. Kasi bago nga ako dito sa ganitong mga eksena na to. So yun, pinaliwanag niya sa akin. Pumayag naman ako. Then after 2 weeks,
nagkita kami. Yun, nagpunta kami somewhere. Tapos, hanggang sa magyaya na akong umuwi kasi may lakad pa ako kinabukasan, may event pa ako kinabukasan. Tapos nung time na yun, parang ayaw niya pa na umuwi ako, ayaw niya pa na maghiwalay kami. Actually, ano siya he is from Calabarzon. Mhm. Yun. So, nag-drive siya from Calabarzon, from Cavite, to be exact, from Cavite, papunta dito sa location ko. Tapos pumunta kami dun sa lugar, overlooking. Dun kami nag-date. Then, after that night, tuloy-tuloy pa rin yung pag-uusap namin hanggang Mhm. sa sinabi ko sa kanya na may mga questions ako sa kanya na parang, okay, parang ito na yun, parang pwede na, ganun. Hanggang sa sinabi ko na sa kanya yung about sa health issue ko kasi meron akong sakit. Nung nasabi ko yun sa kanya, akala ko parang magba-back out siya, magbabago yung isip niya. Pero tinuloy niya pa rin. Tinuloy Sasha, niya pa rin yung, Hello? Sasha, okay lang ba maputol Yes. kita at matanong ko lang din, ano yung Mm-mm. health issue mo? Meron akong sakit Meron akong autoimmune disease. Oh. Yes. Okay, tapos sinabi mo sa Ayun, kanya so, yun, hindi siya natinag. yes. Oo, hindi siya natinag, parang hindi siya, kasi yun yung iniisip ko na parang after kong sabihin sa kanya, parang magba-back out siya, ganun. Mhm. So parang yun na yung parang last test ko sa kanya kasi from the first from 2 weeks ng pag-uusap namin, he gives me the clarity, the honesty, merong unexpected effort. Tapos kapag kausap ko siya kasi drawn ako dun sa mga lalaki na merong mataas na emotional intelligence Mhm. Drawn ako sa mga ganon. Tsaka yung mga lalaking matatalino, yon. Okay. Ano ako sa mga ganong klase ng lalaki. Kaya parang, okay, na-check niya yung lahat ng nasa checklist ko. Except for one thing na sabi ko sa sarili ko, makikita ko to on process. Yung parang nasa last checklist ko. So, parang sabi niya, nung after kong sabihin sa kanya yung about sa sakit ko, sabi niya, pag-usapan natin, ganyan. Tapos yan, parang after 3 days, nagkita uli kami. Ay parang sabi niya kasi, kita tayo this week, ganyan. Parang ang binigay niya sa akin day nung time na yon is Thursday. Pero parang nung Wednesday na magkausap kami, sabi ko, pwede ngayong araw na lang, ganyan. Tapos yun, pumayag naman siya. So that day, pumunta siya. Sabi ko, saan ba? Sabi ko, sa labas na lang ba or sa house? Sabi ko gano'n. Kasi I'm living alone I'm living alone. Kasama ko Mhm. lang yung mga pusa ko. Mhm. So, yun, pinuntahan niya ako dito. Pinagluto ko siya ng adobo. Dinayo ka sa bahay mo. Yes, dinayo niya ako dito. Adobong ano Pinagluto yan? ko siya ng Adobong adobo. toyo, adobong madami-daming sabaw ang pinakain mo. Iba-iba kasing luto ng adobo. May Adob- adobong Bisaya. O kaya adobong Adobo na, adobong tao. Ganun. Hindi pa naman yun. Wala pa naman doon sa tao kagad. Ay, hindi kasi 'di ba may toyo yung tao, 'di ba? Ayan. So kaya naaadobo din ganun. yes. Masarsang adobo siya na maanghang, ganun. Yan. No? Ganun Manok, yung niluto baboy. ko. Ayan. Manok. Oy. Spicy Sarap. chicken adobo. Sarap. Gutom ako. Yes. Ako din. Spicy chicken adobo. So, yun. Nung habang nagsasandok pa lang ako ng kanin, ng ulam, bigla siyang lumapit. Nagulat ako habang nagsasandok ako. Bigla siyang lumapit kung saan na siya humahawak. Ay. Ay. Parang gigil na. San ka unang hinawakan? Sa balikat. Sa balikat na ako unang hinawakan. Dalawa, So, yung yun parang gigil.
magkabilang balikat mo Dalawa, hinawakan. yung dalawang kamay niya, hinawak niya sa Balikat. balikat ko. Parang minasahe, ganon. Parang ganon, tapos unti-unti nang gumagapa kung saan-saan. Okay. Tapos Gumapang. humahalik na siya kung Sasha, saan-saan. dahan-dahanin natin. Gusto ko mas maramdaman namin yung kwento eh. Pwede bang paghawak sa balikat, dahan-dahan bumaba? Yes. Saan? Sige nga, dahan-dahanin mo nga. Alam din yung kwento, Kung- Sasha. Dahan-dahang bumababa yung kamay niya. Ayan. At pumupunta sa kung saan-saan. Ayan na. Saan napunta? Ayan. Sa pisngi? Sa pisngi sa parang- baba? Parang from Region 1, napunta siya sa Region 2. Ay, ayoko ng Ganun Region yung- 1 to Region 2. Sabihin mo dito o saan. Ano ba, kailangan ba direct? Hindi naman. Hindi naman. Hindi naman. Pwedeng pisngi sa Pisngi. baba. Ayan. Yan. Dalawang magkabilang Ayan. pisngi sa Ay, baba. Ayun, so yun. From Balikat, papunta sa Chocolate Hills. Ay, sa Chocolate Hills. Dalawa yun. Balikat, dahan-dahan sa Chocolate Mm-mm. Hills. Pinasok na sa damit o hindi? So, hindi pa, kasi parang may part 2 pa, ganun. Okay. So, dun lang sa labas ng damit niya, So, yun. pinatong ang kanyang mga kamay sa Chocolate Hills mo. Mm-mm. Na may 2 kubo. Yes, sa labas pa lang. Sa labas pa Sabi ko, lang. wait lang, nagsasandok pa ako. Sabi ko ganun sa kanya. Sabi ko, Oh. wait lang, nagsasandok pa ako. Mhm. So, balik ay, siya sa upuan. Uy. Eh, di dire-diretso yung pagsasandok ko. Pinaglagay ko pa siya ng yelo sa baso. Habang naglalagay ako ng yelo sa baso, bumalik na naman siya. Di makapag-antay Ano talaga. Kumikis na siya. Yes, hindi siya makapaghintay. Kumikis na siya kung saan-saan. Sabi Saan? parang naaano na ako. Kumikis na siya from sa ulo, sa pisngi. Tapos yung kamay niya, nakadress lang ako noon. Easy So access. yung kamay niya, inaangat niya na yung hindi ko naman alam na paabot na mapupunta sa ganun. Talaga, di ka ready? Di ka prepared? Yes, hindi ako prepared. Hindi ko alam na ganun mangyayari. Hindi ka talaga nag-prepare? Nakadress ka? Ganon? Pang-araw-araw mo lang ba yan? Normalan? Hindi DJ rock. Yes, pang everyday ko yon. Usually kapag umuwi ako sa bahay, nakadress lang talaga ako. Grabe. Yung madaling maangat, no? Ganon, pang bahay. Maluwag. Oo. Pang bahay dress lang, Hindi, pag ganon. inangat lang. Yung magiging comfy ka talaga, ganon. Mhm. Manipis lang, no? Yung pwedeng So, hanginin. Yun. So, habang naglalagay ako ng yelo sa baso, inangat niya na yung dress at ibababa na niya ang aking panty. Ano yung ano mo yun? Underwear mo yun? Yung ba yung maninipis o baka soin lang yung panty mo? Ganun. May lace ba yan? May lace ba? Ganun. Hindi daw prepared Naka-ano eh. ako, naka-boilig ako nun eh. Boy leg. Alam mo ba kung anong itsura ng Yes. boy leg? Titangelo. Hindi ko alam yung boy leg na tawag. Pero baka pag pinaliwanag nyo sa akin, nakita ko na yan at naibaba ko na. Wow! Iba talaga ang Titangelo. Okay, Sasha, i-explain mo sa amin ano ang itsura ng boy leg na suot mo. Ayan. Okay, so yung boy leg, para din siyang panty, pero, hindi, para siyang cycling na mas pinaikli. Uy. Ganon. Para siyang cycling na mas pinaikli. Parang bloomer. Anong kulay? Ano yun eh, ang suot ko nung time na yun, pusha pink eh. Pusha, hindi prepared, pero naka-boy leg na, pusha pink. Hindi nga, promise. Hindi, wala naman kami sinabi na nag-prepare ka. Kasi po pwede namang normalan mo lang yun, diba? Oo. May iba talaga Yes, yun babae, talaga, normalan lang yung ganon. Okay, so, pinasok niya na doon. Yung kamay niya? Pinasok na niya, bukas yung pintuan, tsaka nakabukas pa rin yung bintana. Sabi ko, wait lang. Uy. Bukas yung pinto, kasi baka mamaya may dumaan, yun yung inaalala ko. So, ano So yun, nag-stop siya. Ayan. Kaya yung baso na may yelo na naibigay ko sa kanya, dahil galing pa nga sa plastic yun, may plastic.
Hindi mo masyado na-shoot yung mga yelo, pero na-shoot mo yung plastic dun Oo, sa oo. baso. Hindi, DJ Rocky. Na-shoot ko naman yung mga yelo. Hindi ko lang natanggal yung excess na plastic. Ah, Siyempre, nagmamadali ka na eh. Yung, oo. Kaya parang yung bigla init. ako natarante. Oo. Bigla Oo may naman. ganung, Oo. gigil na gigil. Parang ganun. Totoo. Yung tipong kahit uminom ka nga galing dun sa baso na, hindi mo mararamdaman bigla na may plastic, di ba? Wala na. Totoo. Mm-mm. Okay, so anong ginawa nung lalaki nung sinabi mo, wait lang, nakailang wait lang ka na. Oh. So, nag-stop naman siya. Hanggang sa naihain ko na yung kakainin namin. Kumain na kami. Then, habang kumakain kami, nag-uusap kami. Pinag-uusapan namin yung about sa sakit ko nga, kung ano nga, kung paano yung sitwasyon ko, ganyan. Mhm. And then, parang hanggang sa na-bring up niya nung time daw na sinabi ko yun sa kanya, nagulat siya. Kasi, parang he's still carrying the trauma nung Na? mamatay yung mother niya. Mm. So, parang recently lang, actually wala pang 1 year. So, parang trauma pa siya doon. So, Okay. parang iniisip niya, what if parang ganun din yung mangyari sa akin, ganyan. So, yun. Pero Sasha, may Pero- tatanong lang ako bago tayo tumungo dito sa next mong sasabihin. Yes po. Sige po. Naisarado mo daw ba yung pinto at naisarado mo rin daw ba yung bintana? Sino nagsara? Hindi ko siya naisara. Hindi naisara. Hindi ka naisara. So, ibig sabihin, pagtapos nyo kumain at nag-usap kayo Pag- dun sa mga trauma-trauma niya, ano na mga sumunod? Yun, after namin kumain, tuloy pa rin yung pag-uusap namin. Tapos, ako kasi direct ako makipag-usap eh. Direct to the point ako. Mhm. So, tinanong ko siya, sabi ko, ipopursue mo pa rin ba ako after knowing my baggage? Sabi ko ganun sa kanya. Sabi niyo naman, try natin. Yun yung sagot niya sa akin. Mhm. Tapos, before that night, meron akong ginawang parang love letter, ganon. Kasi yung mga previous talk namin, parang gusto niya, na parang ina-ask niya ako kung pwede ko daw ba siyang maging boyfriend, ganyan. Sabi ko, edi let's see kung kung pwede kitang i-promote. Ganun kasi yung mga namin. Wow. I-promote? Parang usapan Nahawakan na yung namin. dalawang Oo. bundok mo, hindi mo pa I-promote. pinromote? Hinawakan na yung dalawang bundok mo, yung balikat mo, hindi mo pa pinromote? Kahit hindi ko naman kasi expected na may ganong eksena. Sa bagay nga naman, makatwiran din yung dahilan mo. Oo. Kumbaga, ang nag-initiate naman yung lalaki. Oo nga naman. Tapos, nung ginawa niya naman yung sulat, diba? Oo. Prior to the arrival Yes. of the guy. Ayan. So ito na nga yung exciting part. Uy, ayan na. So yung letter na binigay ko sa kanya, parang dun ko siya na parang, sige, promoted ka na as boyfriend, ganyan. Wow. So binigay ko na yun sa kanya. Sinagot mo So, na parang- siya through a letter. Parang ganon. Kasi parang, okay. So, tanggap niya ako kahit meron akong sakit. So parang yun yung isa sa mga checklist ko na matatanggap niya ako kung malalaman niya na meron akong sakit. So yun, parang nung time na yun, sinagot ko na din siya, pinromote ko na din siya bilang boyfriend. ganyan. Siyempre, di ba kapag sinasagot ang isang guy, ang ginagawa natin, may kasunod na kiss yan, ganon. May ganon bang naganap? Siya yung bigla niya akong kinis. Hoy, Parang sabi niya, oh, nakaka-touch ka naman. Parang ganun yung sabi niya. Ay, nakaka-touch naman. After niyang basahin yung letter, yun yung Ay, sinabi niya. Tapos Nakaka-touch ka sabay, naman. kinis niya ako, ganyan. kumbaga nakaka-touch Tapos naman, nag-hug let's kami. touch our lips together. Nakaka-touch ka naman, halika dire. Let's touch our lips together. Oo. Yung lips natin mag-touch din, ganyan. Hindi, nakakatakot dun, partner. Ano? Uy, nakaka-touch ka naman, gawang kita ng anak. Okay. So, nung siya nag-initiate of the kiss, after nun, ano na nangyari? Oo. So yun, after niyang mag-initiate ng kiss, parang ano lang naman yun parang smack lang. Ganon. Tapos Ay, yun, mabilis lang. parang twice niyang ginawa. Kasi magkahag lang kami. Mhm. Hanggang
hanggang sa kinis niya uli ako. Ayun na. Eto na Eh, yun. yung inuupuan namin, Ito na ba yun, Shasha? Wait lang, lalagyan kita ng magandang background music. Ito na ba yun, Shasha? Ito na yun. Ito na yun. Ito na. Bang, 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 bang. Beng, beng, beng. Bang. Beng, Bang. beng, beng, beng. Bang. Bang, bang, bang. Ito na to mga kabisyo ha. Ito na, lalagyan na natin ng magandang background music. Go, Shasha. Ayun. So, kasi itong upuan ko, malapit lang siya sa pintuan ng kwarto ko. Mm. So, yun na. Habang nagkikis kami, di napunta na kami dito sa kwarto. Sabi ko, pahinga ka muna. Sabi kong ganun sa kanya. Sabi ko, bawal makulit ha. Sabi kong ganun sa kanya. Parang nung yung kiss namin, na-stop yun, nung pagpasok namin dito sa kwarto. Siya sabay kami humiga. Kain. Tapos, ano na mga sumunod na Yan. nangyari? Sabay kaming humiga. Sabi ko, bawal makulit ha. Uy, Pahinga ka lang dyan. Sabi kong ganun sa kanya. Sabi niya, di nakatingin lang siya sa akin. Nakatitig lang siya sa akin. Bawal Kaya makulit, okay. Ayan, ganun. linyahan yung mga babae yan, Shasha, no? Yung, uy, wag ka makulit, ah. Huwag mo kong pipindutin. Hindi, tsaka yung yung pahinga ka lang dyan, ha? Kailan naging pahinga yung ganun, no? Yung Oo. parang, parang, Init na ako, papapahingay mo ako. hindi, tsaka linyahan ng lalaki naman yung ganun, yung parang, magpapahinga lang tayo dito, Oo, ganyan. walang mangyayari sa Walang atin. mangyayari. Tapos maya-maya yung mga kamay gumagalaw na, gumagalaw na. naging Spider-Man na, gano'n. Kung mag-alala, magkakapi lang tayo mamaya. Oo, diba? Okay, tapos, so, pinagpahinga mo lang siya. Ano na nangyari? Ito na. Pinagpahinga ko lang siya. Tapos maya-maya, nag-hug na siya. Ay, nagyakapan na kaming dalawa. Hanggang sa sinabi ko na sa kanya, na-miss ko to. Which is totoo naman. Na-miss ko yung may katabi. Na-miss ko yung may kahag. Ganyan. Siyempre, ang lamig-lamig pa noong time na yun. Kasi nga, naka-aircon, ganyan. Kailangan nyo ng pampainit. So, hanggang sa yun na, doon na napunta. Tapos, yung fantasy ko, na nabanggit ko sa kanya, ginawa niya sa akin. Anong fantasy? Oh, ano ba tong fantasy na nabanggit mo sa kanya na ginawa niya sa'yo? Kasi parang, nung time na nag-uusap lang kami randomly, parang Mhm. napunta kami dun sa, yung mga sex fantasy ba, ganyan. Mhm. Ano ba yung fantasy mo? Tapos yun, sabi ko sa kanya, fantasy ko yung yung habang kinakain ako, finifinger ako, gano'n. Oh! Yung parang nagpipindot-pindot lang, 'di ba? Kasi it's the Finger licking good. Yeah, 'di ba? Kasi 'di ba nga may mga tina-type tayo minsan, lalong-lalo na Yung kapag chicken, kapag bumili ka, Ganun it's ba a yun? finger licking good. Huy, baka maano tayo finger ng- licking good. Hindi, chicken yun. Brand, ano yun? Yung parang ano nila. Yung parang Titan. parang Basta yun na, wag mo basta na, masira oo. pa ako eh. Huwag tayo magbanggit ng brand, Oo nga. oo. Ba't nga naman yung brand? Walang brand yun, 'di ba? Oo. Wala. Doon lang tayo sa yung tinutusok-tusok, 'di ba? Oo. Tina-type ganyan, pinipindot-pindot, ganon. Anong tawagan nyo pala, Shasha? Testingin nga natin. Ang tawagan nyo? Sige nga. Alam, baka kasi kapag sinabi ko, baka mamaya, maano niya tong live nyo, mapanood niya, malalaman niya na ako. Hindi ka ba, syempre, 'di ba, parang na-proud ka naman sa Oo, pinulfill proud ka niya yung naman fantasy mo. eh. Oo, nakaka-proud naman yun. Tsaka kasi nung time na parang magkausap pa lang kami, ang ano niya kasi, DJ Rocky, ang gwapo niya kasi. Sino bang kamukha niya? Sa artista, Mhm. iniisip ko kaso wala akong ma-figure out kung sino talaga. Pero kung i-describe ko siya, Okay. para siyang, yung kasi siya nasa 5'6" ba? Ganun. Or 5'5". Basta ganun yung height niya. Okay. Tapos sobrang linis niya sa katawan. As in, super linis niya. Mhm. Walang Ang ganda-ganda buhok? ng ngiti niya. Wait lang, walang buhok? Naka-shave?
Meron naman onte. Meron. Meron onte. Meron. Pero malinis. Meron. Walang libag. Malinis siya. As in, parang Nakapag ano. kung ano siya, kung hindi mo siya kilala, mapagkakamalan mo siyang anak mayaman. Ganon. Naka-landscape. Kumbaga Sobrang, sa garden, naka-landscape, no? yung tipong kapag ka nakita mo siya, may starstruck ka talaga sa kanya. May intimidate ka. Ganon yung Okay. itsura Pero niya. sinong Pwede ko kaawrahan namang niya i-send. na artista? Pwede ko i-send. Sige, Yes, pero Pero sino na lang kaawrahan na artista? Pwede mo i-send ngayon ha, kay Titan. I mean, sa Viber natin. For our Oo, eyes sige. only lang naman. Para may assess Oo, namin kung sige. sino tong kamukha niya. Tapos, nung sinabi mo sa amin kanina yung katuparan ng sex fantasy mo na natupad niya, 'di ba? Yung parang nagmumukbang, nagmumukbang habang merong typing, talagang ano mo nun? Ano yung parang Pakiramdam mo. Oo, kung ikukumpara mo siya sa isang pakiramdam o napuntahan mo, saan ka nakapunta? Saan ka nakaabot? Oo. Ano ba? Paano ko ba siya i-compare? Kasi nga first time kong ma-experience yun. Kasi parang nung before, ayoko siyang ipagawa. Ganun. Ito na Pero lang. sa kanya lang, Sasha, ako para mas pumayag. mapadali ka magpaliwanag. Nasa Maynila ka ngayon, Metro Manila. San gaano kalayo no narating mo? Nasa Luzon ba? Visayas, Mindanao? San lugar? Sige nga, dun sa naramdaman mong yun, yung ginawa niya sa'yo. Para akong nakarating ng Sagada. Ganun yung feeling. Sagada? Sinagad? Ikaw ba naman kinain ka tapos pinindot-pindot? Talagang sagada talaga yun. Sagada talaga. Nag-squat ka? Hindi. Kasi hindi. binuhat ka kasi ako eh. Hindi. Iba yung tinutukoy ni Rocking Squat. Ano ba? Ano bang Yung may tumalsek. Yung may lumabas. Yung Sige na, ako na lang tataya ko na lang yung sarili ko dito para magkaintindihan tayo. Si Rocky, isa-save ko na yan. Kumbaga may pinalabas ka daw ba? Yung kinain-kain ka, yung pinindot-pindot ka, may lumabas sa'yo. ano ba? Common ba yung, di ba mamasama sana yun? Pero yung hindi eh. saktuhan lang. Saktuhan lang. So Pero parang yung lumaway feeling, ka lang ganun. Siguro dahil parang first time. Oo, ganun. Parang ganun. May Kumbaga, ilang pa eh. Lumaway pero hindi nagsuka. Oo, hindi. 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 Parang kahit Okay. ilang beses niyang inulit, ganun. Pero nung inulit, okay ka pa din. Okay pa naman ako. Ang hindi ko lang kasi kinaya. Ay, may hindi Masyado kasing, kasi nga, di ba, pag matagal na, masikip na yon, di ba? May mga agyo na. Grabe naman sa agyo. Di ba pwedeng masikip lang? Ganun? Masikip pero hindi naman nagsara. Hindi. At least hindi nakakandado. Oo, no? Okay, so sumikip. Di kailangan ng practice pag Masikip ganun. talaga. So yun, masyadong malaki yung kanya. Ay, Masyadong oversize. Sige. Hindi ko kinaya. Nawasak ako. Ganun yung ganun yung term. Okay, wait lang ha. Kung i-describe mo siya, I mean, nasukat mo ba, siya, palapad, pahaba? ayan. Mataba. Mataba? Taba. Puro taba lang, walang palapad. Alam mo yung jumbo na, tapos mataba pa. Ganun. Jumbo na, tapos pahaba pa. Baka 1.5 yan. Laki nga. Warak ang bahay. Hindi naman kasing laki ng tumbler, ah. Hindi naman ganun. Siguro deodorant, ganun. No. Deodorant. Ano siya, parang, alam niyo yung mineral water na pinakamaliit? Ay, malaki yun. Malaki yun. Wasak ka talaga dun. Walang dumugo.
parang nagka-stain nga kasi napansin ko na lang siya nung morning na, DJ, ano pa ako nun, ano ba tawag doon? Nagka-UTI pa ako nun. Bakit? Ay, ibig Iba sabihin, yun, iba yun. Iba yun! Hindi. Ay! Actually, sinearch ko siya kung bakit nangyari yun. Bakit daw? Sinearch ko siya. Normal lang daw talaga na nagkakaroon ng UTI ang isang babae kapag matagal nang walang tapos biglang magkakaroon ng contact. So parang na-force yung urethra. Ganun yung explanation May niya. scientific explanation Mm-mm. itong si Shasha. Mm-mm. Oo, although hindi ko sure yung ganun din Pero mas maganda Actually, kung magpapayo kung Sa doktor. meron talaga UTI, talagang magpaano ka sa Takot ako doktor nun. ha. Kapag Oo. ganun nangyari, tinawagan ako ng And then chicks. actually, after naman nung na-experience ko yung UTI na yun, kasi nga sinearch ko kung bakit ako biglang nagkaganon Kasi hindi naman ako nagkakaganon talaga. Okay. So parang yun lang nung time na yun. Mhm. Sinearch ko siya, tapos nung nalaman ko kung paano gagamutin, nawala din naman siya eventually. Baka naihi kasi Yun. sa loob si Guy. Or baka hindi nakapag-bidet pagkatapos, diba? Hindi ko na kaya to. Dito ko na DJ, nakilabas. sobrang linis niya nga sa katawan Ayan. Sobrang linis niya sa katawan. Kasi nga may OCD siya. Oh. May protection ba yung kayo gumamit nag labing-labing? Mm-mm. Wala. Wala, direct talaga. Kasi nga biglaan Skin to skin. Mm-mm. Skin to skin. Head to ano to? Head to head? Head to head? Head to head. Hindi. Head to camel. Head to toe? Head to toe. Pwede. Galing. Head to toe. To toe. Okay. So, Sasha, lahat ng ginawa ninyo nito ni Guy, masasabi mo ba na kung i-review mo siya, 5 out of 5, ganun? 5 out of 5 talaga. Magaling talaga. Magaling siya. Naipasok Kasi- sa'yo, di ba? Naipasok niya, yun nga lang, sa sobrang hindi ko kinaya. Parang hindi mo Kasi kinaya, nga, like hindi mo Masakit, pinatuloy, masakit ganun. talaga. Nagtuloy-tuloy, pero hindi yung matagalan. Ah, Yun ang hindi mo masakit. na-enjoy. Kasi mahapde. Mm-mm. Slow o fast ba yung ginawa niya? Pas yung ginawa niya. Ah, kaya. Parang masyado siyang aggressive, ganun. Pinaspas ka pala ka. Hindi, Ganun yung dapat kasi ginawa gentle niya. lang Parang, Pero hindi mo siya Dahan-dahan Oo, hindi mo siya sinabihan na. Papalabasin mo yung katas Di, paluluhain mo muna kasi saglit, Oo. 'di ba? Dapat dahan-dahan. Oh, paluhain mo muna ng onte. 'Di ba? Para yung may konting tears. Yan. Yan. Para maganda-ganda. Oo. Hayaan mo muna sila magtagpo. Yeah. Pak! Pag nagtagpo, dahan-dahanin mo. Oo. Hindi mo ba sinabi, sandali lang. Slower. Hindi mo ba Yan. ginanon? Kasi syempre mahalaga yung Ginanon. communication sa ganyan Ginanon ko siya, DJ. Ginanon ko siya. Tapos may point pa nga na parang sabi ko, ako naman. Kasi ang pinaka-favorite ko, ako yung umiibabaw. Ganon. So bakit, nung time ba na yun, ikaw yung nasa baba o siya yung nasa ibabaw? I mean, ikaw yung Nung nasa time- ibabaw? Mas madalas kasi na siya yung nagtatrabaho. Ganon. Mhm. Siya yung gumagalaw. So parang ewan ko, mas gusto niya na ganon. Ayaw niya ng inaanuhan siya. Ganon. Ako, gusto ko din yung gumagalaw. Mas gusto ko nga na nasa ibabaw ako Ganon. Gusto mo scientific explanation about dyan? Ano Sige. ba yung scientific explanation tungkol dyan, Titangelo? Parang ang dami mong alam. Kasi yung pangalan mong Titangelo, siguro kaya yan talaga ang binagsag sa'yo dahil kailangan ka ng mga taong tulad namin. Diba?
Kailangan ng impormasyon galing sa isang titan. Yan. Jello. Okay. Kapag ang babae kasi nasa ibabaw, mas sila ang nauuna. Kadalasan. Mm, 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 mm. Ano yan eh? Actually, Ligaya na babae yan minsan. Yung paaso tsaka paibabaw, yan talaga ang ano ng kailangan ng babae. And I must say, to add on that, Ayan. kasi pag nasa ibabaw ang babae, kontrolado ng babae. Yes. 'Di ba? Mas alam mo kung ano yung spot na Spot. masaya. Yan. Yan. Yun Yes. nga yun. Pati exactly. patagilid, ganon. Hindi, totoo yun Totoo yun. Mm-mm. Kontrolado kasi po talaga ng babae yan. Mas nahihit po yung letter G. Tapos spot. Yes. Ang galing nga, naitawid mo yun. Yes! Kilala yun. Kasi yan si Titan Jello. Okay, so Sasha, hindi ka madalas nag-ibabaw nung time na yon. Hindi, kahit gusto ko. Kasi nga gusto niya, siya yung nagmamando. Nasundan pa ba yon? Actually, hindi na. So, ito na yung sad part. May sad part? Yes, may sad part. Teka lang. Lalagyan natin ng malungkot na kanta. Sad part ko eh. Ayan na, ito na. Sasha, ano yung sad part? Ayan, so bago doon sa, sa climax na ba yun? Or ano? Hindi, bago dun sa part na yun, parang after nun, nung labanan na yun, parang dito siya natulog, hinatid niya pa ako sa work nun. Tapos yun, after nung araw na yun, tuloy-tuloy pa rin naman yung pag-uusap namin. Pero hindi ko sure kung mali ba na nasabi ko sa kanya na parang yung comment ng mga kaibigan ko. Kasi isa din yun sa mga trauma na dinadala niya. Kasi meron siyang ex before na habang sila pa, yung mga kaibigan nung ex niya na yun, nirereto na sa iba. Parang ganon yung story. So parang may trauma siya sa mga kaibigan din. Ngayon, kaya daw pala nung mga later part bago sila maghiwalay, lagi nang mainit yung ulo ng girl, lagi na siyang inaaway. Yun pala, meron nang ipapalit. Tapos parang after one week daw ng breakup nila, meron nang iba yung girl. Yun yung nirereto sa kanya ng mga friend niya. So parang meron din siyang trauma sa mga kaibigan. Parang randomly sa pag-uusap namin, nabanggit ko sa kanya, nalulungkot ako. Kasi sabi ng mga friend ko, parang hindi daw maganda yung sense nila sa'yo, yung nasi-sense nila sa'yo. Parang nabanggit ko sa kanya yun. Baka daw may iba ka, ganyan. So yun nabanggit ko sa kanya. Mas parang parang triggered siya dun sa sinabi ko na parang kung papakinggan ko daw yung opinion ng mga kaibigan ko, kasi hindi naman daw siya mananalo dun sa kung ano yung sasabihin ng mga kaibigan ko, hindi daw siya mananalo doon. Pero kung marami daw makikisawsaw, mas okay na lang daw na maging single na lang. Yan yung sabi niya sa akin. Matapos Para daw ang sa peace of mind. bakbakan ninyo, matapos na maga-maga yung iyong ang iyong Pero calamares. after one week pa, bago kami napunta sa ganung point. Pero tuloy-tuloy pa rin naman yung pag-uusap namin. Up until now? Tuloy-tuloy pa rin. Ayun, ngayon, parang hindi na. Hindi na. Kasi nag-message na ako sa kanya ng parang closure. Ganon. Kasi umabot sa point na parang naghahanap na ako ng atensyon. Yung pinaka-last part ng checklist ko, hindi niya nagawa, which is yung consistency. So, yun. Hindi siya naging consistent. I don't know kung bakit. Kung yun lang ba yung habol niya. Oo.
Pero hindi siya masakit. Gusto mo ba itanong kay Siya masakit. Titan Jello kung ano yung palagay niya nangyari talaga doon sa perspektibo ng isang lalaki? May tatawagan tayo expert. May tatawag ka tayo expert. Kanina pa comment na comment eh. Sino to? So, tatawagan ko lang. Sino yan? Sino Ay. yan? Sige, baka kilala, baka ito yung lalaki ha. Teka. Testing ko. Sana Testingin natin, sana sumagot. sumagot yung expert. Oo, expert to. Seryoso ba? Teka lang ha. Tingnan natin. Hello? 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 Ayan! The expert? Hello, sir, expert ka daw po pagdating sa ganitong usapan. Di naman. Hindi naman. Nasa kabilang linya po ang nag-iisang makatas. Makalipas man ang panahon. Yan, Nakalipas man ang panahon tsaka magpahanggang ngayon. Hingihan natin siya na ano masasabi mo dun sa ginawa ng lalaki? Oo, anong expert advice mo or expert opinion mo about it? Madam, magandang gabi sa iyo, madam, no? Kanina pa ako nakikinig sa kwento mo. Mhm. Sa una pa lang, madam, halata na yung motibo ng lalaki. Hindi talaga siya loyal na tulad namin ni Titan Jello. Wow. Naubo ako. Doon pa lang, ma'am, yung mga rason niya sa'yo na kaibigan mo, feeling niya, kinakalaban siya, hindi siya gusto ng mga kaibigan mo. Ano na yun, ma'am? Fire exit na yung hinahanap niya para makasibat na. Ba't alam mo, Uncle Dagol, gawain mo ba yan? Sabi ng friend ko yan. Salamat, Uncle Expert! Dagang salamat. Yan po ang ating expert pagdating sa ganitong usapin. Ang laging kumakatas kahit hindi nakalipas, magpahanggang ngayon. Yan. Uncle Dagol. Pero alam mo, dude, habang pinapakinggan ko si Uncle Dagol, ba't niya, napaisip ako, bakit kaya niya alam? Ba't niyo kaya alam, no? Siguro gawain niyo talaga, no? Hindi, kasi totoo yun eh. Gawain ng isang lalaki yan, pero hindi ibig sabihin, gawain na namin. Gawain ng isang lalaki na kapag maraming dahilan yan, ibig sabihin, gusto lang talaga yan umexit. Kasi ang mga lalaki, takot sila magsabi ng katotohanan minsan. Ang lalaki, takot yan mang diretso na ayoko na talaga sa'yo eh. Indirect talaga umatake ang isang lalaki. So, ano naramdaman mo nung pumayag na lang siya bigla dun sa closure na parang sinend buo binigay mo sa kanya? Actually, nung time na nagkaroon kami ng ganong conversation, hindi pa nag-end. Ay, hindi pa nag-end. Hindi pa nag-end. Tuloy-tuloy pa rin naman. Parang, naayos namin actually. So anong status nyo ngayon? Ngayon, parang, yun talaga. Yung final na, ako na mismo yung nag-end. Okay. I was referring to that. Akala ko, yung nire-refer mo ay tungkol dito sa pag-end mo kasi 'di ba nabanggit mo kanina na nag-closure na kasi kamo nanghihingi ka na ng atensyon. Oo. Pero pinuntahan ka pa niya, nag-initiate ba siya sa'yo, na puntahan ka pa, kausapin ka pa, ganyan? Actually, dapat. Kaso, hindi nagtatama yung schedule. Why do you think dapat? Dapat mag-uusap kayo, naka-schedule, or hindi lang talaga niya nagawa? Hindi niya nagawa. May mga pinagsisisihan ka yung ba? work niya, paano ba? Ano bang work niya? Kasi pag sinabi ko, tapos sige na nga sabihin ko. Hindi, isa kasi siyang rider.
rider siya. Medyo kinabahan ako dun ha. Bakit? Isa po siyang DJ. What if ikaw pala yun, no? Isa siyang rider. Pahinto yung Okay. puso. So, Isa siyang rider. rider ng isang hailing app. MC taxi rider. And palagay mo So, ba hadlang yung trabaho niya o palagay mo ba isang factor yung trabaho niya para hindi kanya mabigyan ng oras niya? Hindi ko, actually kasi, parang before pa lang, na ano ko na yun parang nakita ko na, na hindi kami mag-e-end together, ganon. Parang ang akin nga lang, gusto lang kitang tikman, ganon. Oh, pero nasarapan ka naman. Nasarapan naman ako dun sa ginawa niya, sa naging treatment niya. Nasiyahan ka naman. Nasiyahan naman ako. Wala ka namang pinagsisisihan. Wala naman, no hurt feelings naman. Yun ang mahalaga. No hard feelings, walang pagsisisi. Nasarapan. Hinahanap-hanap mo. Hindi naman. Talaga? Yes. Eh di sisikip ulit yan. Kasi parang iaano ko na siya. Isasara mo na? Ipapadlock mo na, tatahiin mo na yan. Tatahiin ko Sayang muna. naman. Sayang naman I-reserve ko yan. na siya for the I-reserve na. for the right one. I-reserve ko na siya. Baka magsara yun. Tahiin ko muna. Para sa right one. Gupitin mo na lang right one. Pero may bala ka namang magpamilya, Sasha. Gusto ko pero hindi pa kasi ako parang ang dami ko pang issue sa sarili ko, sa buhay ko, ganun. Parang gusto ko munang bumalik sa self-love era ko. Ganun. Self-love. Kasi Oo. parang feeling ko, the past few months, naging lost ako Parang naghahanap ako ng validation, naghahanap ako ng attention, kung sino-sino yung lalaking kinakausap ko. Ganon, umabot ako sa ganong point. Self-love. Tapos hanggang sa makilala ko nga tong guy na to, na parang gwapo, as in gwapo talaga siya. Kaya parang sabi ko, gusto ko siyang tikman, ganon. At least may gano'n, nagkaintindihan lang no, na, ay, pwede ko itong tikman. Gusto ko itong tikman. Parang nagkatikiman lang kami, ganon. Tama naman yun, at least nagkakaintindihan kayo. Oo. Walang sakita na Yes. nangyari. Totoo. Yes, Sarapan ganon. nga lang, di ba? Mm. Tsaka pag sinabi natin self-love, pwede naman magsarili, di ba? Yan. Para ma-maintain mo pa din. Para hindi magsara. Mahirap na, baka pa magsara yan. Mahirapan ka, ikaw din magdudugo ang puso. Yes. Pero gusto ko lang din sabihin sa mga listener na siguro parang yung pagiging impulsive, yun kasi yung naging mali ko Feeling mo naging impulsive ka. Impulsive ako. Feeling ko naging impulsive ako. Na parang, baka siguro kung pinatagal ko pa, yun, mas naging pa siya. Baka mas naging totoo yung intention niya. Ganon. Parang siguro kung mas napaghirapan niya, 'di ba? Mas naging totoo siya. So yun yung parang pagiging impulsive. Gusto mo ba, Sasha, na medyo makarinig din ng... I-test mo na talaga. Okay. Sasha, medyo nag-iba lang kasi yung yung linya mo, no? Medyo parang nagiging alien na yung voice mo. Pero eto, meron ka bang gustong marinig din na perspektibo mula kay Titangelo tungkol dun sa sinabi mo na baka kung pinatagal ko pa, baka mas maging maganda yung intention niya? Gusto mo bang marinig yung thoughts pwede ng naman. isang Pero- lalaki Pero tungkol alam doon? ko, tingin ko alam naman ni Sasha partner. Yung tamang Actually, parang alam ko na, naisip ko na,
Mhm. May nakausap na rin ako, Mhm. ganyan. Para may nagiging consultant din kasi ako pagdating sa mga maling desisyon sa buhay. Ganun. Consultant. Oo, ganun. Parang ang realization ko lang itong sa nangyari na 'to, parang feeling mo ang bobo-bobo mo. Parang life test you so hard. Parang ine-expect mo sa sarili mo na after ng mga pinagdaanan mo sa buhay, magiging matalino ka na. Pero meron pa ring mga pagkakataon sa buhay na nagiging bobo ka pa rin para talaga. Gano'n. Pero parang ang magandang part do'n, nagiging aware ka dun sa mga nangyayari, dun sa mga nagiging actions mo. Para sa mga susunod na pagkakataon, maiiwasan mo na siya at puwede mo ng mabago kung ano yung maling nagawa mo before. Yun, yun yung isa sa mga bagay na natutunan ko. Pero I see you as someone who is matalino Oo, actually. hindi ka bobo. Walang taong bobo. Thank you. Wala Kasi tama. self-aware ka eh. Someone who is actually self-aware Tama. is actually smart. Mhm. Tsaka may intention ka naman eh, 'di ba? Ang Oo. tikman yung lalaking pogi na yun. Yun lang ang goal. 'Di ba? Yun ang goal eh. Yes, yun lang yung goal. Hmm. Hindi ka bobo. May intention din naman na ganun eh. So I don't think na siguro na fall na lang din Oo. right after kasi pogi plus magaling. So masarap. Parang hindi siya totally, parang hindi naman ako totally na fall. Siguro na-attach. ayun, Na-attach na-attach. na-attach. Yun. Sa bagay, may attachment. Eh, iba kasi, Pero kasi- ano na rin kayo, Yes. nagka-attach siya na rin kayo, diba? So, in-attach niya yung ano niya sa iyo, ganyan. Mhm. Tapos, din-attach niya rin. Siguro, ewan ko ha, kung para sa akin, ang magandang part lang sa akin, yung nagiging coping mechanism ko is yung nangyari sa akin before. Parang, kasi, I've been in a long-term relationship, Mhm. but my boyfriend died. Mhm. Parang sabi ko nga, yun nga kinaya ko eh. Mhm. Ito pa kaya Mm. na kailan lang. So, ano pa bang mas nakakaano doon? Ano pa bang mas masakit doon? Ano pa bang mas nakakatakot doon? Parang, meron pa ba? Parang ganun. Naging matapang na lang. Strong ang Sasha. Na parang, kung ayaw mo na, edi sige, go, bye, magne-next na ako. Parang ganun. Sasha Palaban. Yan. Ayan. Sasha the independent woman. Ayan. Sasha na alam ang worth niya. Ayan. Anyway, Sasha, may gusto ka pa bang sabihin? Ayun lang naman. Basta, yung sa mga listeners, ano muna, mag-isip muna ng 10 times and know your worth. Ganon. Mhm. Yes. Ayun. Thank you so much, Sasha. Thank you. Thank you sa pakikin. Wait, mapapanood ko ba to? Possible, it's gonna be posted on the YouTube channel of Love Radio Manila. Ayan. Okay. So, doon ko na lang siya aabangan. Ayan. Yan. Abangan mo. Thank you so much, Sasha. Yan po ang ating SPG Top Secret Share ngayong gabi. Sasha, 30 years old from Metro Manila. Maraming salamat. Thank you. Thank you, Ganyan. Sasha. Bye-bye. Ayun. Hirap din ng pinagdaanan ng top secret sharer natin, no? Sa kabila ng sarap, meron din talagang hirap. Pero ang mahalaga, hindi man kayo ang nagkatuluyan. At least kayo naman ay nagkatikiman. Yun ang masarap. Yun ang masarap, partner. Alam mo, dude, na-realize ko ito ha. Para kahit papaano makausad ka sa buhay Mhm. and para makamove on ka sa mga masasakit na bagay na nangyari sa'yo, you have to have that good perspective. Tama.
alam mo dapat kung paano sisilipin sa pinakamagandang paraan ang isang sitwasyon na pinasukan mo pero nasaktan ka o sabihin natin parang feeling mo nagkamali ka. Agree. So parang pag pumasok ka sa ganun, ay at least natikman ko siya. Yung ganun. Yung parang dala-dala mo yung lesson, oo, dapat di na ako magiging impulsive next time pero ay at least natikman ko siya. At least na-testing ko yung kasing liit ng mineral water na... Kasing laki, dude. Kasing Malaki laki yun. pala, oo nga pala. Dude, don't tell me may mas malaki pa doon, ah. Baka! Baka meron! Malaki na yon, malaki na yon. Sa bagay. Oo, Malaki. tagal na nakatenga ni Sasha pero pinasukan bigla ng ganun. Sino ba namang hindi makakaramdam ng hapdi sa ganun, 'di ba? Warak bahay bata. baka warak, no? Warak talaga bahay bata mo. Hindi, pero yon. So, hanapin niyo yung mga at least sa mga buhay-buhay ninyo. Nang sa gayon, maka-forward talaga kayo. Tama. Yun lang. Wala naman ako yung ibang masasabi pa. Si Titan Jello, baka may gusto pang sabihin. Sa akin wala naman. Binabati ko lang si Randall na nanonood ngayon. At syempre sa lahat ng mga driver natin na tawa na naman ang tawa ngayong Friday, no? Yung isang rider dyan, no? Baka ikaw yung tinutukoy ni Sasha, ha? Oo. Baka pogi ka, tapos tinikman mo lang to, ha? Tapos vlogger pa, no? Oo, may iba pa kaya na, ano, no? Yung talagang nag-trending sa TikTok na pogi, no? Oo, hindi natin tinanong kasi wag na. Hindi, wag na kasi baka nga makilala daw, eh. Makilala. Totoo yun. And syempre, pinoprotektahan natin yung mga identities ninyo, no? Tama. Kung baga tatawag kayo sa programa namin, hindi naman namin talaga ipagkakalat kung sino kayo. Sinend ba kung sino yung picture, kung ano yung itsura? To sinendo. Ay, ano, pogi? Sino ka mukha? Pogi nga. Sino nga? Si ano, Kamukhang artista. meron. Sino? Si Empoy. Hoy! Akala ko sasabihin mo, Uncle Dagol. Kamukha ba ni Uncle Dagol? Pormahang Uncle Dagol? Hindi. Pogi nga. Pogi? Silipin ko nga. Wait lang ha. Bago natin tapusin to, ako magsasabi kung pogi o Ito hindi. mga kabisyo, sige sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon on air. Ano nga ba talaga ang itsura ng lalaki na nagustuhan ni Sasha? Malalaman po natin ito sa pagbabalik ng ating Rocky Basa Princess. Ito na po, uhusgahan niya na. Alam mo, kamukha niya ang isang miyembro ng K-pop group. Oy. Napaka-generic yung sinabi ko para safe lang. Di, pero seryoso, parang kahawig niya yung isang miyembro ng K-pop group. As in, yung kaka-ano lang recently, yung parang Pogi, nagkaroon sila ng reunion concert ulit or parang ng performance na Oo. nag-trending. Yun, yung grupo na yun. Pero grabe, pogi nga. Pogi. Yung parang kahit sinong babae siguro, parang mapapadouble look dyan pag dumaan. Oo. Tapos yung para titignan mo parang, ano kayang size nito? Yung gano'n. Ano yung Dako. size ng paa? Ako, kaya paano ito? Oo, ano kayang regalo ng paa? Ano size kaya nito, no? 12, 13, 11. Ganon. Naka-lipstick pa eh. Hindi ba ka naka-filter lang yun? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.